Sa bayan ng San Isidro, kilala si Ronald bilang dalawang bagay. Isang binatang may taglay na galing, isang kapangyarihang galing sa anting-anting na nagbibigay sa kanya ng liksi, lakas at proteksyon sa bala. At bilang pinakamaingay na tagahanga ni Congressman Alejandro Colecta. Si Congressman Colecta ang definisyon ng isang perpektong politiko sa entablado. Ginto ang kanyang dila. Sa tuwing hawak siya ng mikropono, tila musika sa tenga ng mga mahihirap ang kanyang mga pangako. Mga minamahal kong kababayan, Sigaw ni Colecta sa isang meeting de avance habang nakatayo sa ilalim ng nagniningning na mga ilaw. ang kaban ng bayan ay para sa bayan. Walang maiiwan, walang magugutom. Sa gilid ng entablado, abot tenga ang ngiti ni Ronald. Suot ang pulang t-shirt na may mukha ng kongresista. Ang agimat na tanso na nakasabit sa kanyang leeg ay tila umiinit. Sumasabay sa kaba at saya ng kanyang dibdib. Ngunit sa likod ng mga balakpak, marami ang bumubulong. Bulag ka ba, Ronald? Pangaral ng kanyang tiyo, isang gabi habang naghahapunan sila. Yung pinatayo niyang tulay, gumuho agad kasi tinipid sa semento. Yung pondo para sa bagong ospital, napunta sa mansyon niya, doon sa Tagaytay. Harap-harapan na tayong ninanakawan, Ronald. Gumising ka naman. Ipinatong ni Ronald ang kanyang baso sa mesa nang may puwersa. Tiyo, paninira lang yan ng mga kalaban eh. Mabuting tao si Congressman. Kung may korupsyon man, yung mga nasa ilalim niya yun, hindi si Congressman Colecta. Para kay Ronald, ang kanyang idolo ay walang kapintasan at handa niyang ipaglaban to gamit ang dila o kahit ng kamao. Isang gabi, isang itim na SUV ang huminto sa tapat ng maliit na bahay ni Ronald. Bumaba ang kanang kamay ng kongresista at pinapunta si Ronald sa pribadong opisina ni Colecta. Pagpasok ni Ronald, nakaupo ang kongresista sa isang marangyang silyang gawa sa katad. Humihit-hit ng mamahaling tabako. Oh, Ronald, Banayad at puno ng karisma ang boses ni Colecta. nakarating sa akin ang balita. Balita ko, hindi ka raw basta-basta. May hawak ka raw na anting-anting na nagbibigay ng proteksyon na kahit patilim o ng bala, hindi tumatago sa balat mo. Bahagyang hinawakan ni Ronald ang kanyang kwintas sa loob ng kanyang damit. Opo, Congressman. Pamana to ng lolo ko eh. Agimat ng proteksyon at lakas. Tumawa ng mahina si Colecta at tumayo. Lumapit ito kay Ronald at tinapik siya sa balikat. Magaling. Kailangan ko ng taong katulad mo eh. Maraming naiinggit sa akin ngayon, Ronald. Maraming gustong magpabagsak sa akin dahil sa mga reformang ginagawa ko sa San Isidro. Gusto kitang maging personal bodyguard. Dodoblehin ko ang sahod na maiisip mo. Ano? Pamilya na ba tayo? Tila natunaw ang puso ni Ronald sa tuwa. Ang kanyang idolo, kinukuha siya bilang maging tauhan. Isang malaking karangalan po, Congressman. Ipagtatanggol ko kayo hanggang sa huling patak ng aking dugo. Ang unang 2 linggo ay naging normal. Ngunit habang tumatagal, nagsimulang makita ni Ronald ang mga bagay na hindi dapat makita. Kasama siya sa mga pribadong pagpupulong sa loob ng opisina ng kongresista, kung saan walang media at walang ibang nakakapasok. Isang gabi, may dumating na 3 malalaking bag sa opisina ng kongresista. Kasama ni Colecta ang isang kontraktor ng gobyerno. Congressman, narito na ang 30% para sa flood control project. Sabi ng kontraktor habang binubuksan ng bag na naglalaman ng bulto-bultong tig-1,000 piso.
Namilog ang mga mata ni Ronald. Ang flood control project na yun, ang dahilan kung bakit binaha ang kalahati ng kanilang bayan noong nakaraang buwan dahil hindi natapos. Ayan, magaling. Nakangiting sabi ni Kolekta habang hinahaplos ang mga pera. Sabihin mo sa mga engineer, bawasan pa ang bakal sa mga dige. Hindi naman mapapansin ng mga tangang botante yan eh. Sabihin na lang natin, force majeure, kapag nasira ulit. Nang makaalis na ang kontraktor, hindi na nakatiis si Ronald. Congressman, ang pera pong yan, hindi ba para sa mga nasalanta ng bahayan? Lumingon si Kolekta kay Ronald. Nawala ang maamong mukha nito na madalas ipakita sa entablado. Ang pumalit ay ang mukha ng isang buwayang gutom na gutom. Ronald! Tawa ni Kolekta na puno ng panguuyam. Huwag kang tanga. Ang politika ay isang negosyo. Ang mga tao sa labas, mga uto-uto yan. Bigyan mo lang ng 500 piso at noodles tuwing eleksyon. Sasambahin ka na ulit ng mga yan. Parang ikaw lang dati, di ba? Isang pirasong plataforma lang. Maniwala ka na. Tila sinaksak ang puso ni Ronald. Ang taong sinasamba niya, ang taong ipinagtatanggol niya laban sa sarili niyang pamilya, ay tinitignan siya at ang buong bayan bilang mga basahan lamang. Dumaloy ang matinding galit at kahihiyan sa kanyang mga ugat. Ang anting-anting sa kanyang dibdib ay biglang uminit. Hindi dahil sa kaba, kundi dahil sa nagngangalit na hustisya. Ganun lang po ba kami para sa inyo? Pabulong na tanong ni Ronald na nanginginig ang kamao. Higit pa doon, Ronald. Seryosong sabi ni Kolekta habang naglalagay ng alak sa baso. At dahil marami ka ng alam, kailangan kong makasiguro na mananatili kang matapat. Kung hindi, alam mo naman ang nangyayari sa mga kumakalaban sa akin, di ba? Bago pa makasagot si Ronald, bumukas na ang pinto. Pumasok ang 5 iba pang armadong bodyguard ni Kolekta. Halatang hudyat na to ng kongresista para itumba si Ronald matapos nitong maipakita ang pag-aalinlangan. Tapusin nyo na nga yan. Masyadong naging matalino eh. Utos ni Kolekta habang humahakbang pabalik sa kanyang mesa. Walang iya ka, Congressman. Sigaw ni Ronald. Agad na nagpaputok ang unang bodyguard. Tumama ang mga bala sa dibdib ni Ronald. Ngunit sa halip na bumaon, may kislap ng liwanag na lumabas mula sa kanyang anting-anting. Nalaglag ang mga nayuping bala sa sahig. Ang kanyang balat ay naging kasing tigas ng bakal. Ano? Bakit ganun eh? Hindi tinatalaban ng bala. Gulat na sigaw ng bodyguard. Bago pa man makapagpaputok muli, sumugod si Ronald na may bilis ng kidlat. Isang malakas na suntok sa panga ang nagpatalsik sa unang bodyguard. Dahilan upang mabasag ang pader na semento na pinagtamaan nito. Ang dalawa pang bodyguard ay sumugod hawak ang mga tactical knife. Sinaksak nila si Ronald sa tagliran. Ngunit ang mga patalim ay nabali na tila gawa lang sa plastic. Hinawakan ni Ronald ang mga ulo ng dalawa at pinag-umpog ang mga yon ng napakalakas. Bumagsak ang mga ito na walang malay, duguan ng mga mukha. Ang natitirang 2 bodyguard ay naglabas ng mga submachine gun at pinaulanan siya ng bala. Umatungal si Ronald. Ang init ng anting-anting ay lumaganap sa buo niyang katawan. Sinalubong niya ang ulan ng mga bala. Nararamdaman lamang ang bahagyang kiliti. Sa loob ng 3 segundo, nasa kote niya ang leeg ng 2 bumabaril at sabay na ibinalibag sa bintanang salamin ng opisina. Kaya nahulog ang mga yon sa ibaba. Nauwi sa katahimikan ng silid, maliban sa mabigat na paghinga ni Ronald. Ang sahig ay puno ng mga basyo ng bala at basag na salamin.
Nanginginig na napasandal si Congressman Colecta sa kanyang mesa. Ang kanyang mamahaling tabako ay nahulog na sa sahig. Ang mukha nitong puno ng yabang kanina ay napalitan ng matinding takot. Ronald, pakiusap. Nagmamakaawang pakiusap ng kongresista habang nakataas ang dalawa nitong kamay. Hati tayo. Lahat ng perang to, sa'yo na. Kalahati ng ari-arian ko, ibibigay ko sa'yo. Magiging mayaman ka, Ronald. Mas magiging makapangyarihan ka sa kahit sinong antingero dyan. Lumapit si Ronald. Mabagal, ngunit may bigat ang bawat hakbang. Ang bawat hakbang ay tila pagguho ng mundo ni Colecta. Ang kwintas na anting-anting ni Ronald ay nagliliwanag ng kulay asul at pula. Hudyat ng tapos ng pagpapasensya ng langit. Ang perang yan ay hindi sa'yo at hindi rin sa akin. Boses ni Ronald na tila nang gagaling sa kailaliman ng lupa. Ang pera yan ng mga taong namatay sa baha. Pera yan ng mga batang walang makain habang nagpapakasasaka sa karangyaan. Patawad, Ronald. Magbabago na ako. Isisiwalat ko ang lahat. Kasalanan ko ang lahat. Huli na, Congressman. Sabi mo nga, di ba? Utu-utu kami, di ba? Pero ngayon, gising na ang isa sa mga utu-utong yun. Isang mabilis na pagpalo ng kamay ni Ronald ang tumama sa leeg ng kongresista. Hindi na ito nakasigaw. Sa tindi ng lakas ng anting-anting, agarang nabali ang leeg ni Congressman Colecta at bumagsak itong walang buhay sa ibabaw ng mga bag ng pera na ninakaw niya sa bayan. Tinignan ni Ronald ang bangkay ng kanyang dating idolo. Hinubad niya ang pulang t-shirt na may mukha nito at itinapon sa ibabaw ng bangkay. Pagkatapos, binuhat niya ang mga bag ng pera upang ibalik sa mga tunay na may-ari nito, ang mga mamamayan ng San Isidro. Mula ng gabing yon, nawala ang antingerong si Ronald sa paningin ng publiko. Ngunit isinilang ang isang lihim na tagapagtanggol ng bayan laban sa mga mapang-api at mapang-abusong pinuno.